Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my YouTube channel. Magandang gabi po. Good evening, ladies and gentlemen. Hayati. Para magkaroon. So maghilot ko karon guys, 11 years old. Yan ang niloto na ko. Yung mukhaon, ikabuhi niya. Napanutan na yung likod. So ayan. Yobo po, no? So, pagkakabangan. Siyempre, inabunan sa pag-upload. Shout out po sa lahat, 11. Sa lahat po ng mga subscribers, maraming salamat po. Sa mga nag-comment, maraming salamat. Lahat, shout out po sa lahat ng mga subscribers. Sa lahat po ng viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Special mention Vietnam, Thailand, Saudi Arabia, Malaysia, United States, Japan, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Of course, siyempre, lahat ng OFW, maraming salamat po. Sa inyong support, Luzon, Visayas, and Mindanao, Cebu. Siyempre, ang Pilipinas, maraming salamat. Shout out po sa lahat ng mga taga Digo City, Davao del Sur, Mindanao, maraming salamat sa inyo, mga customer na po. Araw-araw nanood sa akin, maraming salamat. Please subscribe, like, and share my channel po. Mas nindot kung makashare po tayo. Yan, maganda. Kung karoon lang ka nakikita sa kong channel, kung mahilig ka gilo, kung traditional hilot, please subscribe, like, and share. Mahilig ka o traditional hilot with healing. Traditional hilot with healing po. Yan yung mga nag-comment po, kung taga-asa ko, may location, may address, Digo City, Barangay Sunguan First Ram Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur. Ayan, taga Digos po. And then, kung mahilig ka sa Facebook, kung gusto ka mag-friends ko, ano na po yung Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan, ayan. Facebook, may Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So, ayan guys, basan kanan mo. Comment lang po. Baka may nakulong ako. Mag-hilot lang po guys. God bless po. Love you guys. Last. Oh, ako yung nalan. Ano ganyan? May kamot na.
Saan ka? Wala. Wala na sa sinangag. Nakikita ko dito. Dito to ni sila, dito ni. Itong maghapon eh, magabigyan na maghapon. Ang yung likod na yung differential. Yung total po. Hmm? Yung total po. No.
Wala mo reply. Ha? Ano naman? I-open ka? Listen? Gusto mo yung makuha dyan eh. Yan na yung mga foreigner. Foreigner mo ito isa. Nag-group chat ba? Ha? Ayan na. Ayoko din. Ano kayo para tambalan? Oh, sige, expire number.
Mati ko nga ni Mang Bay. Mati ko nga ni. Iya. Mati ko. Saan ba? Kusud tong kuan. Tong kamay. Habak man ba. Hindi ko na lang dito yan. Ang alo na po. Mga sa diya, daan na habak din ha. Wala mo ko daw. Ano sa dagat gano'n? Dagat mo to. Wala. Ulo pa dito baklay. Hmm? Ulong baklay ako sa. Hmm. Ganyan po. Butang butang. Ha? Ha? Ano sa? Dito mo na yung tong dos. May mangulit ulit 5. Ano sa kanina? Ulo daw. Ito ba kung dito na ninyo? Ano sa pamilya ko na ninyo? Yung sa mas. Ano it? Ang gypsy. Niya? God's sheep listen to God's voice. Niya? Di ka na wag. Kasi benin mo. Sa'yo magmudaan. Kasi baka nang manawag sa bagi. Kasi benin mo. Iduin ka? Ano saan naman kay papa niyo? 1972. Ano saan napit ka? 1972. Sabi panungot mo, ganda bihok. Ganda hunok pa. Ito da ka ng kilig sa flash ng picture. Nasa? Ano? Short. Boy plus entero. Ano naman? Ano din naman kay papa niyo da? Extra nila English, dili. Ito bang nabi? Yan naman, tama na. Ano lang, kasi.
Unsa dito di ay? Kung video. Group chat. Group chat. Na, kuha. Mga bar. Na Bible study. Wow. Dapat masukatan dahil menyulat selatan. Ito sa bukod na kapaminaw, tara na nandre. Ito paminaw, tara na nandre. Ito kapaghapon, tara na na. Balik-balik ko na mabuhi, itong radyo pinlahat. Ah. B. A. B. C. D. Oh! Madali. Oh, ayaw, di ko. Wow. Mau nasutan. Bertarung. Terus.
Pwede kumulupad. Bukan na. Tagi na kay ako. Lupan na. I dare you to be your Ano friend. talaga dyan? Wala na dyan yung Dare you to be my friend. Oh! Hindi mo kamkaon no? Oh! Mahal na pa system mo ulit ah. Nabo. Sit down. Yun. Nakuyak na ako niya mga Bangon na. Ligot. bulpan lang. Ilang na minutes? Bangon. Opo. Bring it on. May customer. Ay, Narade ako cards draw. pwede ka kita. Ay, ibusay dito mang. Ang daro ang suga dito. Oh. Pwede ka dito. Ayoko. May jacket naman. Ako kasabutan ng number lang. Kasabot number. Ano? Ah. Ayun na, Jesus name. Ah, eh pag Ano din, yung pa no yung...
Thank you for watching my YouTube channel, guys. Thank you for watching my video. Bye-bye. Love you, guys. Hey, please subscribe po.